Ocean iron fertilization. Good day everyone, especially to you ma'am, and I will be discuss a scientific for me and my partner is all about ocean iron fertilization. Ocean iron fertilization. Ang mga opsyon sa geoengineering ay iminungkahi upang bawasan ng rate ng global warming na nauugnay sa pagbuo ng mga greenhouse gas mula sa pag-aktibidad ng tao. Sinusubukan ng mga pagbubunga ng mga karagatan na i-secure ang atmosphere carbon dioxide sa loob ng karagatan sa pamamagitan ng pagdaragdag ng isang naglilimitang nutrient sa isang napiling reyon ng karagatan. And the next slide is iron in the ocean. What is iron in the ocean? Ang iron in the ocean is ito yung pinagmumulan ng mga bakal sa karagatan. Next, volcanic coastal shelf. Ang lava shelf ay mga minimalist na na ginagawa ng mga taga-disenyo na nakabase sa Mexico na si Peka. Kung paano ang lava ay dumadaloy at nagiging iba't ibang hugis ng disenyo. And next, dust in blonde and the farmland. Ang dust in the blonde is ang hangin na alikabok na binubuga mula sa ibabaw ng lupa hanggang sa atmosphere ay may malaking epekto sa atmospheric na pneumonia na kalidad ng hangin at kalusugan ng mga tao. Yun nga, yung napapansin natin na parang di natin alam kung saan nanggaling yung sakit kasi yun, na ang sakit is na minsan nagmumula sa ilalim ng lupa na sumisingaw. And the next is upwelling. Anong upwelling? Ang upwelling of magma has caused long-lasting volcanic activity. Ang upwelling ay ang pagtaas ng magma ay nagdudulot ng pangmatagalang aktibidad ng bulkan na pwedeng puminsala ng lugar na malapit sa bulkan. Yun ang minsan nakikita natin sa mga balita na maraming napipinsala ang lava pag ito ay malapit na pumutok. And the next, role in ecosystem. Key nutrient that help plants take off na nitrogen. Ang nitrogen ay gumagalaw mula sa mga organikong materials na tulad ng dumi o mga materials ng halaman patungo sa isang hindi organikong anyo ng nitrogen sa maaaring gamitin ng mga halaman. At sa kaulanan, ang mga sustansya ng halaman ay nauubos at ang halaman ay namamatay at nabubulok. Ito ay nagiging mahalaga sa ikalawang yugto ng nitrogen circle. And the next slide is, give me a fuel tanker full of iron and I give you an ice edge. Yun na nga, bigyan mo ako ng ilang tanker ng langis ng puno ng bakal at bibigyan kita ng panahon ng yelo. Yun nga, mga cause ng pagtatapon o pagbuhos ng langis or oil sa dagat ay nagsasanhi ng matagalang pagyelo ng dagat. Maraming napipinsala. For example, ating mga mangingisda, nahihirapan sila pumalahot dahil sa yelo na maaring pagkonti ng supply ng isda. Kaya minsan ang bilis magmahal ng mga isda pang dagat. Kaya yun na nga po, ang cost ng pagtatapon or oil is minsan napipinsala yung mga isda natin, nalalason. Kaya po minsan nagmamahal ang ating mga supply ng isda. And the next is iron ice age. Ocean sediment core success correlation between increased dust in air, decreased carbon dioxide, and ice edge. Karamihan sa mga ice core record ay nagmumula sa Antarctica at Greenland. Ang mga core ng yelo ay naglalaman ng impormasyon tungkol sa nakaraang temperatura at tungkol sa maraming ibang aspekto ng kapaligiran. Ang mga antas ng carbon dioxide sa atmosphere ay mas mataas ngayon
ng 40% kaysa bago ang revolusyon ng industriya. Ang pagtaas ng ito ay dahil sa paggamit ng fossil fuel at deforestation. And the next slide is ocean iron fertilization. More does deposit iron more phytoplankton for the carbon sequestration color temperature. Yun ang anong ocean iron fertilization. Ang bakal ay gumaganap bilang isang pandaba para sa maraming mga halaman at ilang tulad ng phytoplankton na bumubuo sa base ng marine foods web ay nangangailangan ito upang lumaki. Ang pagdaragdag ng bakal sa tubig ay nagpapasigla sa paglaki ng phytoplankton na kung saan ay lumalamon ng carbon dioxide sa pamamagitan ng photosynthesis. And the next slide is cashing in on carbon offset. Ano bang cashing in on carbon? Para sa mga malalaking negosyo at particular na mga kumpanya ng utility, ang mga carbon credits ay maaaring makuha sa pamamagitan ng pagbawas ng carbon footprint ng operasyon. Ang mga kreditiko na ito ay maaaring ibenta or i-trade sa mga ibang kumpanya para kumita. For example, mga gold or mga ibang nakukuha sa ilalim ng lupa na pwede ipapalit bilang pera. And in the next slide is OIF, Good Climate Change Mitigation Strategy. Does iron fertilization increase plant blooms? Yun na nga, what is a good climate change mitigation strategy? Ngunit ang isang bagong pag-aaral sa mga mananaliksik sa mga Massachusetts Institute of Technology, MIT, ay nagmumungkahi ng iron fertilization bilang ang proseso ay tinatawag ay malamang na hindi makakatulong sa pagpapagaan ng pagbabago ng klima. And next, and the next is, do those plant blooms effectively sequester carbon? Yun na nga, ang carbon ay sequestered sa lupa ng mga halaman sa pamamagitan ng photosynthesis at maaring may imbak bilang soil organic carbon or COC. Ang mga agri-ecosystem ay maaaring magpababa at maubos ang mga antas ng COC. Ngunit ang kahulugan ng carbon na ito ay nagbubukas ng pagkakataon na maimbak ng carbon sa pamamagitan ng mga bagong kasanayan sa pamamahala ng lupa. The next is, do potential side effect of iron fertilization outweigh the benefits? Ang idea ay ang pagdaragdag ng bakal ay manghihingkayat sa paglaki ng carbon merging marine may phytoplankton na kukuha ng carbon palabas ng atmosfera sa isang pandaigdigang sukat. Ngunit ang isang bagong pag-aaral ng mga mananaliksik sa Massachusetts Institute of Technology ay nagmumungkahi ng iron fertilization gaya ng tawag ng proseso ay malamang na hindi daw gagana. Thank you for listening. That's all for thank you. And the next reporter, my partner Datual Solano. Thank you. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. I'm Datual Gumbasun Solano. So for today's video, I'm going to discuss about what is precautionary principles. The precautionary principles states that if a product, an action, or a policy has a suspected risk of causing harm to the public or to the environment, protective action should be supported before there is complete scientific proof of a risk. In the absence of scientific consensus,
The principles implies that there is a social responsibility to protect the public from potential harm. This is a better safe than sorry or caution in advance principle that applies both to human health and to the environmental protection. Iron fertilization is the intentional introduction of iron to iron poor areas of the ocean surface to stimulate phytoplankton production. This is intended to enhance biological productivity and or accelerate carbon dioxide sequestration from the atmosphere. Iron is a trace element necessary for photosynthesis in plants. It is highly insoluble in seawater and in a variety of locations is the limiting nutrient for phytoplankton growth. Phytoplankton growth, which removes carbon from the atmosphere for at least a period of time. This technique is controversial because there is limited understanding of its complete effects on the marine ecosystem, including side effects and possibly large deviations from expected behavior. Imagine that you could take a pill that completely protected you against catching a cold. If the pill had no downsides, it was free and convenient and had no symptoms or life-threatening side effects, it might sound attractive.